Fish on. Fish on. Halika dito. Come here. Oh, laki. So, hello guys. Ito nga pala yung nabili natin sa Shopee na Soyugai lang rod and reel. Nasa 930 lang siya. So, re-reviewin natin tong setup na to. Okay? So, ito nga guys. Itong unahin natin tong rod natin. So, nasa 7 feet tong haba nito. Nasa 6 po yung rings niya. Then, kung papansinin po natin is ceramic naman po yung nasa gitna. Nasa gitna. Ceramic po yan. Ito, 6. Sa mga nagdududa dito sa ano is sa tingin ko fiber naman siya. Ilang buwan ko na rin ginagamit. Ngayon, hanggang ngayon wala pa naman akong issue dito sa rod and reel na to. Wala pa rin naman akong issue dito. Siguro ang problema ko lang dito is tong sa likod niya sobrang liit. Nasa 5 to 6 inch lang to. Sobrang liit nito guys. Kasi pag kinabit mo na natin tong reel niya, parang ang hirap ng ibuhatin. Parang mas mabigat dito sa harapan. Dito sa harap. Kesa dito sa likod. Walang weight dito. Parang hindi siya balance. Parang one, every time na magkakas ka, maghihila ng reel, parang sobrang bigat dito sa ano. Pros naman yun pag ano, pag nagjijig tayo kasi parang ang ganda ng balance. Pero ang problema lang minsan pag nakakailang bato ka na nakakangawit sa kamay. Hindi ko naman na problema yun since nung itong reel natin, once na ganito yung setup ko, nililipat ko siya sa kabila para dito naman ako magta-turn. Pag nangawit naman ako, nililipat ko siya dito sa kabilang side, dito sa right side. Pwede nating ilipat to dito sa kabila. So, siguro hindi naman big deal yun, problema na yun, yung hindi siya balance sa likod at harap. Kaya nililipat ko na lang siya, then dito, cast, jig, hila, cast. Tapos sa, pag na napagod, lipat ulit sa kabila, cast, ganun. Tapos ganun lang. Then dito sa reel, makikita nyo dito is may mga ngipin siya dyan. At sa kabila, nakakonekta dito. Dito, nakakonekta siya dito. Daga lang para makita yun. So, nung unang tingin ko dito, pagka-receive ko dito sa item na to, nangamba ka agad ako, baka ito yung magiging problema, baka madali siyang maputol. Pero hanggang ngayon naman, wala pa naman problema, okay pa naman siya. Pero may issue lang na medyo kumakalog-kalog lang sa konti. Gumagalaw-galaw ng konti ngayon. Pero okay naman siya. Nakaka-ano. Dun, mapapansin nyo dito sa video mamaya kung paano ko nahuli yung mangrove red snapper. Nasa 500 grams siya. Then yung, actually, dalawang beses ako nakahuli noon. Isang 500 grams at saka isang 410 grams na mangrove red snapper. So ito, may washer siya dito. Plastic ata to. Dito, stopper niya dito sa loob. So, papakita ko yung isang video clip nito kung ano yung nasa loob nitong reel. Susubukan natin baklasin to. Actually, nabaklas ko na to kasi nilinisan ko one time. Yung nagkas ako sa shore, sa tabing dagat, seashore. Nabasa sa loob. Pero hanggang ngayon, maganda pa rin naman ikot. Sobrang smooth. Sobrang smooth siya. Meron lang yung time na naglulure ako, parang may tumutunog sa loob. Parang may sumasabit na gear. Parang may kumakapit na gear sa ngipin. Pag iniikot ko siya. Pag iniikot ko, okay naman iikot niya. So, tong reel nga pala is 3000 series. Makikita nyo dito. 3000 series, halos nabura na yung ano niya.
Then, ito na lang yung nakaibang information na nakalagay. Ratio, 5.5 is to 1. Yards, 8,215. 10 pounds. 10 pounds pa. Di ko alam. Ah, yan. Pounds and yards. So, 10 pounds, 190 yards. 12 pounds. So, 0.30 is 140 yards lang kaya niya may spool. 0.25. Yan. Makikita niyo sa Shopee. So, nakalagay kasi dito. Sa... Alisin na natin to. Nakalagay kasi dito sa ano niya. Is 13 bearings. Which is hindi siya 13. Siguro nasa 1, 2, 3, 4. Nasa 4 bearing lang nasa loob. So, ito yung nasa, ano niya, spool. Then, ito yung ano. So, 3 plus 1, sabi niya, tapos 13 bearings, 14 bearings ang nakalagay. Ewan ko kung ibig sabihin nito is yung ball bearing or yung bearing mismo. Smooth naman siya. Then, ito yung reverse lock niya sa baba. Reverse lock. Okay. Yep, this one. So, kailangan natin nilagyan para hindi tayo mawala. Mawala yung mga natin gamit. Sa mga beginner na gusto bumili ng setup nila na walang budget pero gusto mag-fishing, pwedeng-pwede itong setup na ito para sa inyo. Pero kung gusto nyong malakihan, kung plano nyong mahuli ng malalaki, gusto nyong malayo ang tapon ng kas nyo, syempre, mas maganda yung pumunta tayo sa ano. So, ito yung nasa loob. Ito yung nasa loob nyo. Plastic. Ito yung anong tumutulong sa reverse niya. Then, may spring siya. So, hindi ko na kailangan kalasin ito kasi ito lang naman yung kailangan ko alisin para makita yung loob niya. Ito, may isang bearing siya dito sa loob. Isa. Isa na yan. Isang bearing. Para sa mga curious lang, gustong kumuha ng rod atril sa Shopee. Yung mga gustong walang pambili ng mamahaling rod. Tsaka rin, pero gustong manghuli ng isda. Sulit na rin to. Bakit di na maalis? Tingnan lang guys. Yan. So, yan po. Yan po yung loob niya. Ito po yung gear. So, may isang bearing dito. Isa. Teka, ikot lang natin to. Okay, isang bearing dyan. Then, may isang bearing ulit sa loob. So, 1, 2, 3. So, tatlo lang po pala yung bearing nito sa loob. Tatlo lang. So, plastic na po lahat niya nasa loob. Ito yung pundidong bakal, sinasabi nila. Then, stopper nitong ano dito. Bakal, plastic. Plastic din tong nasa... Itong nasa gitna nitong gear na to. Yan. So, ang nilalagay ko lang sa loob niya is... ano, oil ng... Yung oil siya, parang general oil, hindi ko alam kung anong pangalan nun eh. Kasi yun lang nilalagay ko dito para smooth lang yung ano niya. So yun nilalagay ko, hindi ko siya nilalagyan ng grasa kasi yung paggrasa nilalagay ko, no, napansin ko nung ano, mas mabilis siyang dumumi. Then yung ano ng grasa is nag-iipon siya ng dumi sa mga bearing niya. Kaya hindi ko siya nilalagyan ng grasa. Hampa lang sa mga gustong matutong mag-fishing, kagaya ko, hindi naman ako ganun ka-pro, hindi naman ako professional, hindi naman ako ganun katagal. Actually, mga 2 buwan pa lang akong gumagamit nito. Ito yung pinaka-first rod ko. So, bilang sa aking beginner, hindi pa ako nakahawak ng mga kung ano-anong magagandang rod, mga surplus, mga ganung rod. Na bala ko sanang bumili kaso wala pang budget. Ito masasuggest ko naman to, okay naman, nagagamit ko na mga magdadalawang buwan na rin, nakahuli na rin ako ng naka-score na rin ako ng 4 na isda at saka 10 basura.
Itong video na to is hindi naman siya for budget purpose lang ng mga low budget anglers natin na gustong mamingwit, gusto magkaroon ng rod and reel na walang budget. Siguro sa 930 pesos meron na kayong complete set, pwede nyo na magamit. Siguro sa mga naka-experience no, may nagsasabing nasiraan na sila ng ganito, then tinanong ko sila kung paano, kung bakit nasira, isda ba yung kalaban, wala silang clear na sagot. Then meron naman ibang nagsasabi na okay daw, maganda. So, tinest ko para sa akin, okay naman siya, wala namang problema, siguro nasa gumagamit lang talaga. Kahit ganito ka-cheap yung setup mo, nasa sayo na yan na gumagamit talaga yan, nasa sayo. Kasi yung iba, sabi lang, nasira daw, 3 days pa lang, sira na daw. Ano bang ginawa nila, bakit nasira? Nung tinanong ko sa comment section noon, wala namang mabigay na sagot kasi nasira lang, naputol daw, ganun. Paano ba yung pagkaputol niya, sir? Ano ba yung nagawa niyo? Basta hinila na lang daw ng isda, nakapaglabanan daw siya. Then sa tingin ko, actually nakahila pa nga ako ng sako na may bato sa loob. Wala kasi siyang video noon eh. So yun guys, please subscribe to my channel. Malaking tulong na po sa akin yun bilang beginner na angler po. Kung nakatulong man mo ako sa mga wala pang alam sa mga ano, at may mga kulang ako nasabi, paki-comment na lang po siguro sa comment section kung ano po yung mga kulang nasabi ko, para makatulong din po sa mga nagsesearch sa YouTube kung how to fish, mga ganun po. Maraming salamat po sa panonood kung tinapos niyo yung video. Please subscribe to my channel para mag-continue, para malaman ko po kung magko-continue pa po ako mag-vlog. So ito po low budget fishing reel and rod fishing setup, low budget fishing setup natin ngayon. Binili ko po sa Shopee, 930 pesos only. Masasuggest ko to sa mga beginners na walang budget, or kung gusto nyong mag-donate sa kakilala nyo, masasuggest ko din to. Pero gaya ng sabi ko, alalay lang, kasi hindi naman porket fish and may fishing rod ka na reel, bato ka na lang ng bato, lagay ka na lang ng lagay ng kung ano-anong mabibigat na bagay sa harapan niya. So tansya lang guys, tansyahin natin kung ano yung kaya ng rod natin at reel natin. Then, o nga pala, nakalimutan ko explain tong drag niya. Okay naman tong drag. Pinihila ko. Sa mga hindi nakakaalam, kailangan malaking tulong din tong drag. Itong drag, tutulungan kanyang manghila. Kasi pag hinila mo yan, may magre-release yan eh. May drag, kaya yung purpose ng drag natin. So, sana nakatulong ako sa mga sa iba na ka-angler natin na wala pa masyadong alam dito. So, sinasabi ko po, hindi po ako professional or something na marunong po sa ano. Sinishare ko lang po yung experience ko, yung nalaman ko sa iba, then sa internet. So, parang yung iba dito siguro nandito nagsesearch kung ano yung mga tips sa mga fishing natin. Kaya, napunta ko dito sa video na to. So, kung nakatulong ako, maraming salamat, pinanood nyo po yung video. Please subscribe to my channel para matuloy-tuloy po natin yung vlog natin about sa mga ganitong klaseng rod. Kung magkakaroon ulit ng budget, siguro try natin mag-order ulit sa Shopee ng mga mumurahing rod. Tignan natin yung mga subok sa budget na pwede sa mga kayang bumili ng mga mamahaling setup. Okay guys. So, kung may kilala kayong hindi kayang bumili ng mamahaling setup, pwede nyo suggest tong ganitong klaseng setup. Sa tingin ko, may mas same price din na mas magaganda dito, pero actually wala kasi akong di ko pa na-experience yung mga rod na yun, kaya wala akong masasabi tungkol doon. For me, para sa akin, okay siya, good.
Siguro ang limit lang nito nasa 5 kilos to 6 kilos. Pwede pa makipaglabanan. Wala daw ako mahuhuli dito. Pangalawang gamit ko siguro, sira na to. Ganun yung sabi nila sa akin. Pero wala. Hindi naman. Nandito siya. Good ilang months na rin. 2 months. Nandito pa rin siya. So, yun lang guys. Salamat sa panonood. Please subscribe. And follow my channel. Kung pwede din po, paki-share na rin po sa iba para lumaki po yung channel natin. Maraming salamat po. Bye! Hoppa! Hoppa! Fish on guys! Fish on! Fish on guys! Pakurin lang natin guys! Hoppa! Fish on. Fish on. Lika dito. Come here. Oh, laki. Ay, sakto lang. Sakto. Fish on, guys. Fish on. Hoppa. Lika dito. Uy, tilapia. Ay, hindi. Mangrove snapper ulit. Fish on, guys. Fish on. Fish on tayo, guys. Tulit yung Shopee.